napapanahong issue, hindi basta balita. Hindi usap-usapan, kuro-kuro, walang komentaryo. Marami hindi sang-ayon na Masusing sinaliksik, aktwal, ora mismo, dokumentado. Mga simpleng bagay na dapat malaman ng mamamayan. Ang detalyado. palabasin nila po ako dito kasi wala kang pera. Pusilita natin hanggang doon sa dulo yung tinatawag nilang Brooklyn area na Proclamation number 19. Tinatayang 72 hectares yun. Masisabayan ko, may bisita rin. Yung bangus fry natin ang laki ng ini-import natin from Indonesia. Dapat si Juan Fernandez at saka si Mayor Benjamin mag-uusap silang dalawa. It's really large-scale mining. Kasi pinapalitan lang yung lupa na may magnetizan ng talagang garden soil para tumubo yung grass. I don't believe in that. Kasi unang-una, siguro to some, alam ko, marami ang naghahangad dyan dahil I think ginagamit nila yun sa paggawa ng metal and nakakapera sila dyan. What is the problem? Hindi ko maintindihan. We will denounce any act of degradation, deforestation, or destruction of our environment. Magkakaroon ng red force. Yan. Talaga ikaw nakikita naman na ebidensya, di ba? Very progressive.